Okay, so magandang buhay muli sa kanilang lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa table ng ampacity of copper conductors including wire in a raceways. So dito natin malalaman kung ano yung size ng circuit breaker na gamitin natin, size ng wire in English system, metric system, size ng conduit in metric system at sa English system. So ito yung table na pinag isa-isa na lang namin para hindi nasa iba't ibang libro ng uh, Philippine Litical Code or National Litical Code. Okay, so dito sa unang hilira, magkikita nyo, nakasulat ay ampacity. Pag sinabing ampacity, ampirahe ang pinag-usapan, ampir. So nakalagay dito, A, A, that is ampir. So dalawang klase lang yung nailagay dito. TW, THW at saka THHN magkasama po yun. Sa TW, thermoplastic, tungkol sa insulation ng iba't ibang wire. Pag sinabing TW, insulation po ito. Then THW or THHN, ito yung pinakamagandang insulation na ginagamit ngayon sa mga iba't ibang klase ng wire. Okay, so makita mo dito sa hiliri niya, hiliri niya, halos palihas din. Kaya lang magkakaiba yung ampirahe. Eh. 50 amperes sa TW, hanggang sa 20, 30, hanggang sa 455 amperes. Ito yung mga amperahe na dadaloy doon sa iba't ibang sizes ng wire na gagamitin natin. Ganon din dito sa kabila, THSN or THW. So magsimula sa 15 amperes, 20 amperes, 30 amperes, hanggang sa 545 amperes. Sabi ko nga sa inyo, ito yung maximum ampacity na ang na dadaloy sa iba't ibang sizes ng wire natin. Depende kung ano yung size ng wire natin. Okay, so dito tayo magbabase. Pag nag-compute tayo ng full load current, dito tayo magbabase yung amperahe. Okay? Size of wire. Okay, dito meron tayong dalawang size of wire. Size of wire para sa metric system. Ito. Then size of wire para sa English system. Pag sinabing metric system, mm squared or square millimeter. Pag sinabing English system, AWJ or American wire gauge. So sa una, nakalagay dito, solid. So yung mga solid wire na sinatawag natin. Yung 2.0 mm squared na solid wire ay kaparehas sa number 12 AWJ. Yung 2.6 mm squared na solid wire ay kaparehas ng number 10. Yung 3.2 ay kaparehas sa number 8 AWJ. The next is stranded. 2.0 mm squared kapare sa 14 mm squared, ah, per 14 awj so english metric system dito english dito 3.5 mm squared ay kapare sa number 12 awj 5.5 mm squared ay kapare sa number 10 awj 8.0 mm squared ay kapare sa number 8 awj hanggang sa 500 mm squared ay sa 1000 MCM. Pagdating kasi dito, MCM na, 250 MCM, mil circular mil. Na? Pero hanggang sa 4 over 0, ay AW pa rin yun, AWJ. Okay? So, metric system dito, sa size ng wire, then English system dito. So, punta tayo sa conduit. So, ang conduit natin ay magsisimula sa 15 mm pace hanggang sa 100 mm pace. So yung 15 mm phase metric system, 15, 20 mm, 25, 32, 40 mm phase, 50 mm phase, 65, 80, 90, 100 mm phase. Ayan po yung metric system. Yung 15 mm phase ay kapareha sa 1 inches in sa diameter. English system naman to. Yung 20 mm phase kapareha sa three point, three inches in sa diameter. Yung 25 mm phase kapareha sa 1 inch inside diameter, yung 32 mm face ay kasam, uh, kas, pareha sa 1 in 1/4 uh, inches inside diameter, English system, na 40 mm face, metric system, ay kapares sa 1 in 1/2 inches inside diameter, yung 50 mm face ay kapares sa 2 inches inside diameter, 65 mm face ay kapares sa 2 in 1/2 inside diameter, then 80 mm base kapares sa 3 inches inside diameter. 90 mm face ay kaparehas sa 3 and 1 half inches sa diameter at 100 mm face ay kaparehas sa 400 inches inside diameter. So, English system, ito yung metric system. Pag millimeter in uh, metric system. So, bakit ano ba yun ang mga number yan? Yung mga number na yan, ayan ang mga number of wires na papasok sa iba't ibang size ng conduit. Depende kung anong wire na natin. Okay? So, alimbawa lang, Gagamit tayo ng 2.0 para sa 15 amperes. Na? No? 2.0 Ibig sabihin, yung 2.0 ang maximum ampacity ng wire na kayang uh, dumaloy na kuryente sa kanya ay hanggang 15 amperes. Yan, na no 2.0 Or, number 14 AWJ. Kung gagamit tayo ng 15 mm pace na no, 15 mm face or half inches sa diameter na conduit, ay anim lang ang pwedeng pumasok base doon sa uh, National Electrical Code, no? Pag gumamit tayo ng 2.0 mm squared or number 14 AWJ, gagamit tayo ng de media o 50 mm base ay hanggang anim lang. Kailangan may alawan sa loob ng tubo natin. Hindi pwedeng siksik -sik na siksik, no? Halimbawa, gagamit tayo ng uh, 3.5 mm squared or number 12. So, yung 3.5 mm squared ang maximum ampacity niya ay 20 amperes. Ibig sabihin, 20 amperes ang kaya niyang uh, i-handle ang 3.5 o number 12 na pwedeng dumaloy sa kanya. Pag lumampas, iinit yung wire natin. Kaya, ang maximum of 20 amperes, yun ang pwedeng dumaloy na kuryente para sa 3.5 or number 12 AWJ. So, pag gagamit tayo ng 3.5 o number 12 AWJ, pag gumamit tayo ng tripod ayon tripod or 20 mm pace so ilan ang papasok na wire walo ayon walo na 3.5 ang pwedeng ilagay doon sa 20 mm pace or 3 in jaws inside diameter okay so halimbawa gagamit tayo ng 27 pang main uh, service entrance contactor natin ang 27 Uh, mm squared or number 3 awj ay ang maximum ampacity niya ay 100 or 80 sa tw 80 sa thn 100 ibig sabihin itong 27 mm squared or number 3 awj ay pwedeng daluyan hanggang 80 ay 100 amperes yun ang pinaka maximum niya hindi na dapat dalampas, no? Kung gagamit naman tayo ng 32 mm face or 25 mm face. Ayun, 27 gagamit tayo ng 25 mm face or 1 in inside diameter, ay dalawa lang ang papasok ayun, no? Dalawa lang papasok. Pag gagamit tayo ng 32, 27 32 mm face or 1 in 1/4 inside diameter, apat ang papasok. Ayun, no? 27, 4, 32. Ganun po ang paggamit ang table na to. So, ibig sabihin, ito yung mga number of wires na papasok bawat sizes ng conduit. Depende kung ano yung size ng wire na gamitin natin. Okay, ulitin ko. Ito yung ampacity. Ito yung ampirahe na papasok ampas ng uh, iba't ibang size ng wire. So, ito naman yung wire. Metric system. English system. Kaparehas nyo, no? Magkaparehas. Yung 2.0, MM squared, ay kaparehas sa number 14A, WJ. Then, yung mga number na yan, so, ayan ang mga number ng wire na papasok bawat sizes ng conduit. Okay? So, ito yung English system, metric system, 15mm pace, hanggang 100mm pace, ay kaparehas sa ha? 1 half inches inside diameter sa English system sa 15 hanggang sa 4 inches inside diameter English system ay kapares sa 100 mm paste. Okay, so ito po yung gagamitin natin pag nag tayo ng electrical load. Ano ba yung electrical load natin? Tulad ng lighting outlet, branch circuit of lighting outlet, branch circuit ng convenience outlet, na? air conditioning unit, single phase motor, three phase motor, heater. So napaka-importante po itong table na to. Kaya inuna ko pong dinis kasi to para magkaroon po tayo ng idea Isusunod ko na po yung competition Okay, papakita ko po sa inyo yung uh, Mga Ibat-ibang klase ng circuit breaker Yung kumti lang Ito po Yung mga circuit breaker natin na ginagamit Wala po akong maraming circuit breaker So ito po yung At uh, tinatawag natin na uh, Non-adjustable Non-adjustable trip Circuit breaker. Okay, so ang pinag-uusapan natin ngayon kung ilan yung uh, amperahe na gamitin natin. At the same time, saan natin ilalagay yung size ng housing natin. Ang tawag doon ay, amper frame. 80 means amper trip. Yung sa breaker natin, amper trip. Kung saan siya mag-trip, kung nadalaman niya yung tamang init. Yung AF naman, amper frame. Kung saan natin ilalagay yung circuit breaker doon sa housing. No? Kaya nakalagay 50 amper frame. So, pag gagamit tayo ng 15 Amperes, 15 Amperes trip, 20, 30, 40, 50 amper trip, ay gagamit tayo ng housing ng 50 amper frame. Ayun po, ang paggamit po. Kung gagamit tayo ng 50 amper trip hanggang 100 amper trip, gagamit tayo ng 100 amper frame housing. No? Pag gagamit tayo ng 100 amper trip hanggang sa 200 amper trip, gagamit tayo ng 200 amper frame. Pag tayo ng 200 ampere trip circuit breaker hanggang sa 300 ampere trip gagamit tayo ng 300 ampere frame. Kung gagamit tayo ng 300 ampere trip hanggang 500 ampere trip, uh, uh, 300 hanggang 400, 400 ampere frame. So makikita yung pinakamalaki, ayun ang pinaka size ng frame. 400 ampere trip hanggang sa 500, um, uh, 500 ampere frame. Pag gagamit tayo ng 500 ampere trip circuit breaker hanggang sa 1000 ampere frame, ang gagamitin natin housing ay 1000 ampere frame. Okay, mayroon akong konting circuit breaker dito. Ito'y tinatawag natin na uh, triple, triple circuit breaker. Uh, breaker. Bakit triple? Tatlo yung pole. One pole, two pole, triple No? triple circuit breaker that is uh, bolt-on type No? bolt-on type circuit breaker, triple circuit breaker. kadalasang ginagamit ito sa three-phase supply. Okay, so meron tayong tinatawag na two-pole circuit breaker. Ang tawag dito ay bolt-on. Ah, hindi. Ah, hindi pala. Hindi bolt-on. Plug-on type. Sorry. Plug-on type dahil ito yung i-click grip natin sa bus bar. No? Meron siyang tornilyo. Pag, dina, pag dalawa yung tornilyo, ang tawag dito ay bolt-on. No? Ito yung two-pole circuit breaker, plug-on type. Ito yung single-pole circuit breaker, bolt-on type. Kasi may tornilyo doon at saka may tornilyo dito. Okay, so again, maraming, maraming Salamat po. Ito po yung gagamitin natin uh, i-compute pagka nag-compute tayo ng electrical load.